ko ito. Itong damit na ito ay pang shop ka. Gagamitin nila pag sila ay susuotan ng singsing. Pinarefer sa akin. Kasi gusto niyang maging sexy siya. Yan. Isisikip natin yun dyan. Kukunan natin. Tapos yung haba niya. Gusto niyang pagbawasan yung haba niya. Pero ilang tabaga siya. Ayan ang kanyang ano. 2 patong na tol. Ayan. Bago may isa pang gitaas siya. Tapos may isa pa doon sa ilalim. Yan pa. Papabawasan niya yan. Papabawasan ng haba. Tapos unang ginawa dito. Ginawa ko lang dito para mabilis. Siyempre hanapan mo rin kung saan ka madadali. Kasi okay na yung sa ilalim niya. Ang ayaw niya lang dito kasi masyadong kulos itong ano niya dito. Pinasikipan niya. Ginawa ko. Ayan. Ginanon ko siya para medyo sumikip siya. Ayan. Kabilaan yan para sisikipan natin. Kuha na natin ng ano. Ayan. Para maging sexy siya. Ayan. Tapos dito kinuhanan ko rin siya ng konti para mag-ano siya. Nakaganda rito sa may puso niya flat. Gusto niya ganon. Ayan dito kinuhanan ko rin siya. Ayan maganda na yung dress niya. Tapos itong comb niya, gusto niya nasa loob, patanggal niya. Ito lang matitira. Tatanggalin natin ito, gugupitin ko yung sa loob niya. Kasi ayaw niya nung nasa loob. Ito lang matitira, itong isang ano, tol. Ayan, bali na ano ko na siya. Naayos ko na yung kanyang ano. Ito, nasikipan ko na siya. Kaya ilalagay natin na parang hindi halata siya yung nakaano. Ayan guys, so inano ko siya, parang nakaplat na siya. Maganda na dito. Dito kumuha rin ako. Ayan. Kasi dito lang banda yung gusto niyang hagpit. Sa baba okay lang na nakaano. Dito kasi gusto niya maging sexy siya. Ayan. Wahanan pa natin dito ng konti. Ayan. Pero pasimple hindi siya halata. Kasi yan may kusur-kusur, may sharing siya dyan sa may baba. Hindi na siya mahalata. Ayan, ganyan natin.